Ciao! Hello, this is Kara JB and welcome to my channel. So for today's video, saan aabot ang kalahating kilong harina mo? So let's make 1/2 kilo harina challenge. Saan nga ba haabot ang harina, ang kalahating kilong harina mo? Tara na, ipakikita ko sa inyo kung paano at ano ang gagawin ko sa harina. Magsimula tayo sa paggagawa ng dough. So it's made up of 1/2 kilo of harina, eggs, a little bit of milk, butter, salt, and baking powder. So pinagsama-sama ko ay make a dough. So ito na ang kinalabasan ng ating dough. And then gagawa tayo ay cut it into 3 parts upang makagawa tayo ng tatlong recipe. So, ang cabinet nito ay kinostomize for pastries, bread, and for baking. So, dito very organized at very comfortable sa pagbe-bake o paggawa mo ng pasta and bread. So, here we go mga guys. So, ito na ang ating longganisa. Ito na ang aking gagamitin paggawa ng pizza ng into pieces lang. Pero hindi naman ganun ka-exaggerated na maliliit. And then, this is my homemade pesto, pure basilico or basil, with fine nuts and oil and how do you call it? Parmesan cheese. So, ilalagay natin siya dito sa ating dough. So, let's start na mga guys. So, ilagay natin or spread na natin ang ating pesto sa ating dough. So, ating spread very well. Ilagay na natin ng pantay para maging tasty siya. So, pesto ang ilagay natin bilang substitute sa ating tomatoes. So, marami namang pwedeng ilagay sa pizza na sauce. Any type of sauce pwede nyong ilagay mga guys. Pero normally, we put some tomato. Tomato lang ang nasa isip natin. Tomato sauce. So, dito, this is pesto sauce ang ating ilalagay. So, after nating mailagay yan mga guys, spread lang natin. Ikalat lang natin ng pantay-pantay. Ayan na, nailagay na natin ng pantay ang pesto sauce. And then, mag-a-add naman tayo ng cut longganisa o salchicha dito sa Italia. At pagkatapos natin ilalagay natin ito sa oven. Wala siyang grade, basta may nakalagay siyang, may nakasulat lang doon na pizza. So, doon natin siya ilalagay until maluto siya ng golden brown. So, hindi ko alam kung ilang minutes, pero at least mag-golden brown na siya is ready na siya. Ayan na. Nailagay na natin ng bonggang-bongga ang ating ayan na, ready na siya ang ating salchicha pizza with pesto and salchicha. So, masarap siya mga guys. Natikman ko na. So, ilagay na natin. Naka-timer na siya. Nakalagay na siya sa pizza. Ready na siya mga guys. So, pwede na natin siyang yung orange, kailangan mag-black siya. Yung orange na light. Kailangan mag-black siya at ready na siya for baking and reheating. Guys, mag-start naman tayo sa ating empanada. So, ito ang gagawin ko mga guys. So, kinat ko siya into the pieces. Then, i-roll ko using roll
lalagyan ko siya ng filling na natira naming ragu kahapon. It's made up green peas, karne, and tomato sauce. So, very, very easy. Ifi-fill lang natin siya sa loob. Siya inside, and then we form it. Ipo-form na natin siya into empanada. Ipo-close, and then ito na ang ating empanada. It's real, mga guys. Invent is real. This is chocolate and this is a strawberry. Ayan. Inubos ko lang yung nakalagay dyan. Oh, ayan na mga guys, ang aking inventong pizza. Na rin ang aking inimbentong sweet. This is my 3 recipe empanada, pizza, and sweet.